Kasama nga natin dito mula rito sa lungsod ng Maynila ang mga nagtataguyod ng ekonomiya dito sa ating lungsod ng Maynila. They are businessmen pero eto, pumasok na rin sila sa politika. Mga kaibigan, andito po ngayon si Sir Michael Sy na nag-file po bilang mayor ng lungsod ng Maynila and his son, si Sir Solomon Sy for Vice Mayor. So welcome po. Sir, nung una tayo nakita, alam ko, party list yung pinaghahandaan natin, Ilocano Defenders. And then suddenly, you file a candidacy for mayor. Ganito kasi yan, Rose, no? Nung 2021, nung nagkita tayo doon sa Ilocos yata, no? Nagkita tayo. Yung anak ko na si Engineer Morgan Sy, ang aming nominee for the Ilocano Defenders Party List, no? Which is also a regional political party, no? Based in NCR, no? So itong partido namin is not only a party list but is also a regional political party. So that's the difference. 2022 nga lamang, hindi nga nakahabol yung mga papeles namin, kaya hindi kami nakapag-accredit noong 2022. Sa kabutihang palad naman, itong nakaraang taon, na-accredit naman kami bilang isang party list at the same time, a regional political party. Bakit naman kayo po? Alam niyo naman itong Maynila, ang daming tao, ang daming problema, ang daming negosyo, and then suddenly pumasok kayo para maglingkod bilang mayor. Ano ang nagbigay sa inyo na nagtulak sa inyong pagkong mayor? Okay, kasi alam mo, Rose, kung titingnan natin, no, meron kaming misyon. No? Ano yung misyon namin? Ang misyon namin is hubugin ang ating lungsod na maging isang caring city, safe city, modern city, at beautiful city. Yan ay may papatupad natin kung meron tayong isang disiplinadong gobyerno o disiplinadong pamunuan. So anong ibig sabihin nun, ang disiplinadong gobyerno? Kasi kadalasan pag sinabi nating pamumuno o public service or public servant or public official, ang pinag-uusapan puro dole out, ayuda at tulong sa kapwa. Pero actually merong apat na tungkod ang isang pamunuan. No? Ang una, pangasiwaan ng maayos at masinop ang pananalapi ng lungsod at ng bayan para sa ganun matugunan lahat ng proyekto at programa na kailangan ng sambayanan. Pangalawa, meron tayong sinasabing pangalagaan ng kapakanan ng bawat mamamayan upang sila magtagumpay sa kanilang kabuhayan. Pangatlo, of course, meron tayong sinasabing tulungan at turuan, suportahan ang mga mamamayan na makapag-aral, maitaas ang antas ng kanilang kaalaman para mas magkaroon sila ng mas matiwasay na kinabukasan. Pang-apat, doon papasok yun, sinasabi natin. Tustusan, tulungan at suportahan ang mga mahihina, kapuspalad, mga seniors, may edad, mga ulila at mga napag-iwanan na lipunan. So yun ang apat na tungkod ng aming misyon. Caring city, safe city, modern city at beautiful city. Yun po ang aming tinataguyod at sinusulong, Rose. So naniniwala po kayo dahil yan ang objektibo nyo na hindi nangyayari ngayon sa Maynila, sa lungsod? Siguro to be fair, no, para maging patas tayo, siguro nakikita natin na meron naman mga ibang napapatupad pero mukhang nagkukulang sa maraming paraan. Kaya kami nandito, hindi naman ito isang ambisyon kundi ito isang misyon namin. No? Kung titingnan mo kasi, Rose, ako'y may edad na rin. No? Hindi naman ako pumasok dito para magkaroon pa ng ambisyon. Sa edad kong ito, talagang kumbaga ito'y huling yugto na ng iyong buhay. No? So gusto ko lang naman iwanan ng mas maayos yung aking lipunan na dinatnan. Yun ang aking misyon dito. So yun ang pagkakaiba siguro dahil nga kung bata-bata pa ako, pwede na sabing ambisyon. Gusto ko lamang mabago at mahubog ang pag-iisip ng mga naglilingkod sa pamahalaan para sa ganon hindi nila iniisip na ang pamahalaan ay isang paraan ng gatasan, pero ito isang paraan kung paano mahubog ang kinabukasan ng ating mga susunod na kabataan. Kung titingnan natin kasi ang edukasyon, no? May mga pag-aari ang lungsod ng mga institution na, no? Like for example, PLM, saka yung tinatawag nating UM, no? University of Maynila. No? So ang nagagawin natin, of course, yung napalalakasin natin ng gusto. Kasi nga, katulad sinasabi namin, Rose, isa sa mga tungkod ng aming misyon ay itaas ang antas ng kaalaman ng ating mga kababayan through reskilling and upskilling yung sinasabi natin. No? Kasi kung hindi natin sila maiangat, hindi gaganda ang kanilang kabuhayan. So yung reskilling and upskilling is one of our primary goals, no? To make sure that every citizen, every constituent, every Manileño will be given an opportunity and will be supported na makapag-aral o maitaas ang antas ng kanilang kaalaman nang sa ganon maitugma natin ito sa mga pangangailangan ng lipunan. Kasi kung titingnan mo, Rose, napakarami na naghahanap ng trabaho. No? Napakarami rin, on the other side of the coin, marami rin naghahanap ng mga pwede nilang i-employ. No? Ang problema, may mismatch. No? Bakit may mismatch? Kasi nga hindi nagtutugma yung skills. That's why ang aming pinaglalaban, ang aming gustong isulong, reskilling and upskilling. Gusto namin itaas o ihubugin yung kanilang mga kaalaman para tutugma doon sa pangangailangan ng merkado. So yun ang aming direksyon, Rose, pagdating sa eskwelahan.
sa paaralan. Kaya nga pagdating sa education, una yun, gusto namin palakasin yan, palakihin, palawakin. At kung hindi magkakasya doon sa mga pag-aari ng lungsod, ng Maynila, gagawin namin lahat ng mga eskwelahan na nandito sa Maynila. Kung titingnan mo kasi, Rose, Manila is the educational capital of the Philippines. Very few people knows that. No? But if you look at the number of schools and the number of students in Manila City, it is the educational capital of the Philippines. So we have to strengthen that direction. We have to move forward to make sure that it doesn't only become the educational capital of the Philippines, but it is the innovative capital in terms of education. So we will expand, we will widen. At the same time, yung mga eskwelahan, paaralan na hindi napupuno yung kanilang enrollees, the city government should be able to enter into an arrangement with them so that we can have a subsidized program for the other students who would like to study but cannot afford or cannot be accommodated into the city government facilities. Yes. Ilang mga problemang nakikita po namin sa Maynila. Ang maruming karyedo, ang magulong rekto, traffic situation, basura. Ito po yung mga ilan lang. And then doon po sa bandang Tondo, makita nyo rin po Rose Boulevard, makalat pa din po. Nananatili yung sabihin natin, mission areas, no? So, how do you think na ito mariresolbahan ninyo? Okay, isa-isahin natin, Rose, no? Kasi marami kang binanggit, pero siguro bibigyan lang kita ng pinaka-buod ng aming direksyon, no? Yung nga sinasabi namin yung KKK, no? Kaayusan, kasaganaan, kapanatagan. Yun ang aming isinusulong na adhikain para at least maunawaan ng madla. Pangalawa, siyempre, kung sinasabi natin kaayusan, kasaganaan, kapanatagan, nandyan na yung sinasabi mo mga problema, no? When it comes to traffic, when it comes to garbage, actually, ang problema ng Maynila, tatlo, no? Rose, no? Kung titingnan mo, una is krimen, korupsyon, and of course, kahirapan. No? So yung tatlong yan, ang pinaka-main problem. Now, I'll give you some ideas how to handle the situations per se. No? When you look at traffic, kung titingnan na yung traffic, Rose, makikita mo, kaya nagta-traffic, kasi nga minsan, wala nang disiplina yung pagpa-parking, no? Pagbaba mo ng tulay papuntang Quiapo, makikita mo lahat ng kalsada doon pinaradahan na, no? So wala nang madaanan yung mga tao kaya nagta-traffic. Ganon din sa mga Chinatown areas and everything. So alam mo, dapat mabago natin yung ganyang sistema. Meron pa rin tayong mga street parking, pero we will encourage to have parking facilities or buildings. If this cannot be done by the private sector, it should be initiated by the city. Dapat ang lungsod ang mamuno o manguna para magtayo ng mga parking buildings in the congested areas para doon na ma-accommodate yung mga motorista na gustong pumarada. Pangalawa, nabanggit mo yung garbage, no? Kung titingnan mo kasi, yung garbage natin, alam ko may mga contractor sila, kontratista sila para sa garbage. Pero napakahalaga din, kung titingnan mo ibang lungsod sa Bisaya, meron silang mga sariling garbage truck din. Para sa ganun, it can augment, masuportahan yung pagkukulang ng kontratista kung sakasakali. Because I always believe that every institution must be self-reliant and self-sufficient. Of course, it is always good to have private parties also to come in and help. But it is basically the role of every government is to provide service to the people. So if we will just subcontract it every time and then, there will come a point if our subcontractor or private parties are contracted may not be able to serve other communities because siyempre negosyante yan, pipili lang yan ng mga areas kung saan niya pupulutin yung basura. That's why the city has to be self-reliant in order to serve the needs of the community. Yung mga maliliit na kalsada, we need smaller trucks for that. And the city should have those kind of logistical machinery to be able to serve the needs of society because government should be there to help the people, to serve the people, and to make the livelihood of every person successful. That's the role of the city, not to be in business, not to be a burden to anyone, hindi ka maging pabigat sa lipunan. Rather, you are there to make sure that you lift them up so that they are successful because ang tagumpay ng bawat mamamayan, Rose, ay tagumpay ng bayan. Yun ang aming gustong patunguhan, Rose. Opo. And now, yung anak ninyo, si Sir Solomon, future Vice Mayor. So, ready ka na ba? At sinamahan mo si Sir Michael na sumama rin maglingkod sa ating mga kababayan dito sa Maynila. Yes, thank you, Rose. Actually, nung first na nag-bring up to ng dad ko, ito ay isang naging malaking challenge kung bakit ako pinili niya bilang kanyang magiging katandem for Vice Mayor sa kanyang bid for Mayor. Pero nung sinabi niya sa akin na mahirap ang mission na to change and transform Manila, hindi lang kaya ng isang
tao yan. As kailangan ng mayor and vice mayor and kailangan niya ng team that will ensure that hindi lang ma-implement yung vision niya, pero may same vision at ma-implement to ng properly. Hindi ito magiging baluktot, hindi ito ma-water down, at dapat masunod ang vision at mission namin para sa Manila, which is Casa Mo B. Turning Manila into a caring, safe, modern, and beautiful city. Kaya in-accept ko na rin ang challenge na binigay ng dad ko sa akin, ni Dad ng Bayan, kasi gusto ko maitupad ang kanyang nakikitang dream at vision para sa Maynila. Pwede ko lang dagdagan, ano? Kasi nga, kung titingnan mo, ako'y may edad na rin, no? Kaya kahit ako'y maraming karanasan, nabanggit ko na rin sa mga ibang nakausap natin, kailangan ko rin yung lakas ng kabataan. No? Kasi kung titingnan mo, si Solomon Sai, si Kuya ng Bayan, nagtapos siya sa De La Salle University, finance graduate, summa cum laude. So, hindi lang siya magaling, busilak ang kanyang kalooban, at the same time, masigasig siya. Kaya sabi ko, hindi ko mapapatupad tong misyon na to kung hindi ko kasama ang isang katulad mo na may busilak na kalooban at merong kaalaman, karunungan. Kasi isa rin business executive at nakikita naman natin sa kanyang trabaho, talagang napakasigasig niya at determinado niya pag merong gustong gawin o merong gustong dapat magawa. No? Kanina nabanggit mo rin, Rose, no? Sinasabi mo na yung mga ibang kalahok dito sa paligsahan ito, mas sikat, mas bida. Tanggap naman namin yun, Rose. So, kaya madalas sinasabi ko rin, itong mga ibang katunggali namin o sasabihin na natin mga sumama din sa paligsahan na to, definitely mas sikat sila sa amin, mas bida sila sa amin. Pero Rose, ang mahalaga sa amin, hindi kung sino sikat o bida. Ang mahalaga sa amin, dapat ang mamamayan ang mga bida. Hindi kung sino man sa amin. Pangalawa, meron din kasabihan, Rose, no? Kahit na uod lang kami kung iahambing sa kanila, minsan ang uod, pag binasbasan ng Panginoon, nagiging isa din makulay na paru-paro. So yun na lang sa amin. Kung ito'y gusto ng Panginoon, mangyayari. Kung hindi gusto ng Panginoon, kahit anong gawin namin, wala kaming magagawa. Yes. Bago po kayo pumasok sa politika, ano na po may sasabi natin sa ating mga kababayan na naibigay na o naipaglingkod nyo na, nagawa nyo serbisyo sa ating mga kababayan? Siguro, Rose, paliwanag ko lang, no? Meron ang kasabihan, di ba? Kung ikaw isang Kristiyano, sinasabi nga nila, kung meron kang gagawang kabutihan, gagawing kabutihan sa kapwa mo, mas mabuti pa na huwag mo ipapaalam sa iba dahil ito ay hindi tungkol sa iyo at sa kapwa. Dahil hindi naman kami tumutulong sa kapwa para sa politika o para kami sumikat. Ang pagtulong sa kapwa ay dahil may utang na loob kami sa Panginoon. Yun ang unang dahilan doon. No? Pangalawa, siguro kung sasabihin natin ano yung professional background namin, kami ay mga professional business executive. Kami namumuno din ng iba't ibang mga hanap buhay at marami kaming tinutulungan ng mga tao na makapaghanap buhay. Tinutulungan namin sila makahanap ng trabaho at tinuturuan din naman namin sila maitaas ang antas ng kanilang kaalaman. Katunayan yan, marami na rin kaming mga natulungan o naturuan na naging mas magaling sila kaya nakapag-abroad sila. No? Maraming mga kababayan namin, lalo na galing sa norte, na natulungan namin, naturuan namin at ngayon nasa overseas na, OFWs na sila at mas malaki na kinikita nila. Isa yan sa mga programa namin as a private person. No? So, katulad na sinabi mo, tama, at I agree with you, Rose, na hindi kinakailangan na sa gobyerno ka para makatulong ka sa kapwa. Tama yon. Pero ang sinasabi ko rin, remember, government is not about just helping people. There are merong 4 na tungkod ang gobyerno. Yun ang sinasabi ko kanina. Una, pangalagaan ng pananalapi para magamit sa tama. Pangalawa, pangalagaan ng kapwa mo, ang mamaya mo para maitaas ang antas ng kanilang kaalaman. Pangatlo, kailangan matulungan mo yung mga mamaya na makapag-aral, masuportahan mo sila, matustusan mo sila. Kasi marami sa ating estudyante, Rose, medyo kulang sa hanap buhay yung kanilang mga magulang, kaya kulang sa puhunan, kulang sa pagkain, kulang sa... Kaya kung titingnan mo na, pakababa ng ranggo natin sa international educational standards, di ba? Bakit? Is it because napakasama ng ating mga sistema sa ating mga paaralan? Alam mo, Rose, hindi ko matatawaran ng mga kagalingan ng ating mga nagtuturo sa ating lipunan. Ang kakulangan nito kasi, number 1, ang mga estudyante, mga mag-aaral, kadalasan kaya hindi sila nakapag-aaral ng maayos. Kasi nga pagdating nila sa bahay, kulang ang pagkain, kulang ang mga educational instruments o kung walang libro, walang internet, hindi sila makapag-research. At pangatlo, minsan na tumutulong sila sa kanilang mga magulang na maghanap buhay kaya hindi sila nakapag-aaral ng maayos kasi nga nagagamit yung kanilang oras sa paglilingkod sa kanilang pamilya. So yun ang gusto nating lutasin. Kaya nga isa sa mga programa namin sa Casa Mo B is tiyakin na bawat mag-aaral, masuportahan sa pagkain, sa uniforme, sa sapatos, at sa mga pangangailangan nila. Para sa ganon, maibuhos niya yung kanyang oras sa paglago ng kanyang kaalaman. Kasi pag hindi lalago yung kanyang kaalaman, hindi siya makakapag-compete sa international market at mahihirapan sila. Kung titingnan mo, Ross, no, marami sa ating mga estudyante ngayon hindi makapagsalita ng maayos na Ingles.
Paano sila mabibigyan ng mas maayos na trabaho kung ang kanilang English hindi na itutuwid? That's why ang isa sa plano namin, hindi lamang sila turuan, i-upskill, reskill, at the same time, i-expand natin yung kanilang kaalaman by giving them tutorial in terms of certain aspects of their life and education so that they will be able to serve the community and the industry better. Opo. So, sa ganitong pagkakataon po, alam niyo naman na kumpleto na kayo. Mayor, Vice Mayor, what about yung aalalay sa sanggunian? Yun ang Rose, no? Nung kami lumahok dito sa paligsahan to, siyempre tapatan. Medyo dihado talaga kami. Kaya wala naman siguro nga gustong sasama sa amin sa paligsahan to sa kuponan namin. Kasi nga siyempre, ang mas tiyak sinasabi nila matatalo kami. Ngayon, ang sa amin naman, hindi balik kung sino man ang mga manalo sa konseho. Ang sa amin lamang, ang isang misyon namin, kung sakasakali, manalo man yung sa ibang partido, iba-ibang partido, hikayatin sila. We will enlighten them that we should focus our goals towards serving, helping, and uplifting the lives of every Manileño. Yun ang aming focus, Rose. Yes. So, bagay na katambay, saan ang mensahe mo sa ating mga kababayan po? Kuya muna, instead of five. Sa totoo lang, kailangan din natin ng magaling at matinong lingkod bayan, hindi yung kung sino-sino na lang, di ba? Pero, ano yung gusto mong maging example ka ng kabataan? Ano pinaka-mensahe mo para maging modelo ka ng ating mga kabataan at ng ating mga kababayan? Para sa ating mga kababayan dito sa Maynila, gusto lang namin ipahiwatig na meron kaming vision para ayusin ang Maynila. At ano ba ang nakikita namin para maayos ang Maynila? Isang disiplinadong gobyerno para yumaman ang Manileño. Kasi ang problema ng Maynila ay hindi kakulangan ng pera, kung hindi kakulangan ng disiplina sa gobyerno. Kung may disiplina ang gobyerno at ito ay nagiging role model, wala nang matatanggal ang korupsyon, kotongan at pampahirap sa buhay ng bawat Manileño. Kayang maging caring, safe, modern at beautiful city ang Maynila kung disiplinado ang gobyerno. Ako po ay si Solomon Sai, ang inyong kuya ng bayan. Rose, maraming salamat. Siguro mas mamarapating ko kung tawagin mo na akong daddy, no? At si Solomon, kuya, kasi nga, alam nyo, ang titulo ay pansamantala lamang. Pero yung ating responsibilidad, pananagutan sa kapwa, sa lipunan, panghabang buhay yan habang nabubuhay tayo. So siguro, daddy and kuya, we would appreciate that better, Rose. Sa akin, ito lang aking mensahe sa mga kababayan kong Manileño. Mga kababayan kong Manileño, kung hinahanap nyo, hinahangad nyo, isang kaagapay nyo, kaagipat nyo, kaakibat nyo at kasangga nyo para sa isang mas matiwasay na kinabukasan, mas masaganang kabuhayan, at mas maayos na pamahalaan, kami ni Kuya ng Bayan ay naririto naglalatag ng aming hangarin para maging isang pinuno ninyo bilang isang alternatibong pagpipilian kung sakasakaling kayo ay mag-iisip na gusto nyo magkaroon ng mas maayos na patunguhan at magkaroon tayo ng kaayusan, kasaganaan, kapanatagan sa ating lungsod. Yan lamang po ang aking mensahe sa inyo mga minamahal kong kababayan. Disiplinadong gobyerno para yumaman ang Manileño.